na Bicolano. Ay, na-recording na siya. Dito pa kami ngayon sa SM Bicolano. Shoutout na kaya, shoutout. Naya tuloy yung dalawa eh. Ayan. Anong grade ka na? Ay, na-recording na siya. Dito pa kami ngayon sa SM Bicolano. Shoutout na kaya, shoutout. Naya tuloy yung dalawa eh. Ayan. Anong grade ka na? Ay, na-recording na siya. Dito pa kami ngayon sa SM Bicolano. Shoutout na kaya, shoutout. Naya tuloy yung dalawa eh. Ayan. Anong grade ka na? 5 minutes later. Eh, magkano ganun yan eh? Galing. Masayaw-sayaw pa si Erica. Magkano yan? 590. Binablog mo? Binablog. Lahat nga ng buong buhay. Ay, alam mo. Ikaw, marami na nabili? Mahirap magparagastos, lalo na pag wala Mahirap pera. maggastos, bakit? Yan si Mrs. Matipid kasi yan. Binibili lang niya yung mga simple lang. Matipid yan. Ito ang mga gastos. Hello, shout out. Shout out, sir. Naiyak si Madam. Bakit ako bibidyo? I-kuhan kita mamaya i-follow. Paano mo ako, sir? May pala. Saan ka nakatira dito? Yan lang sir sa may logo. Ah, pogi mo naman eh. Eh, pamilya ka na? Wala pa? Sir, ako lang dito. Ah. Ayan si sir. Bicolano rin. Ito yung nakursunadahan ni Mrs. Oh. Wow. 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 Sino namimili? Sabi ko, ang ganda nung nakayon sa taas eh. Tapos, Sabi ko, magkano ko yan? Mahal nga yun, sabi niya. Tapos, magkano yun ma? 1CP9 yan. Oh, ako, kala mo. Kala mo. ang kulit ng dalawa ah. Ayan guys, yung pinamili namin oh. Kasama natin guys. Ayan. Ayun oh, mayroon ano, butidyo. Laki ng butidyo. Ito yung hawak nila ano, nila Ede. Ne. Ito yung hawak nila Ede. Ito yung hawak nila Ede. Butidyo. Meron silang mga sushi. Hello guys, ayaw nila sa Japanese restaurant. Punta na lang tayo sa Jerry's Grill. Yan. Shoutout sa mga taga-Bicol. Yan, shout out sa mga taga Bicol. Taga-Kamsor and Norte. Ayun. Mga taga Bicol pala yun eh. Bicolano marami. Ayan, mga taga Bicol palubog natin. Ako. Bicolano Elvin. Bicolano Elvin. Ayan. Ingat po kayo, sir. Kami sa iyo. Bayan. Oo. Kain lang kami. Ayun, ayun. Kain din pala si sir eh. Makita tayong mga taga Bicol dito. Ang dami pala oh. Ayan oh.
Ano? Gutom na, gutom na. Oh. Siyempre, tatlong ulam lang ano natin. Kare-kare lang, kare-kare. Asan yung kare-kare? Asan na yun, anak? Hindi ko makita. Ito. May beef. Ano na? Nilagang dalawa. Yes. Idol, andyan ka pala eh. Sana. Ay, Kamusta na lang followers? ponti pa lang. Hindi pa lang. Ano, naka-order ka na? Order pala. Pork sisig. Si Idol, oh. Shout out sir. Shoutout po. Hello po sa inyo lahat. Wala na, Elvin. Kare-kare. Kare-kare. Oo. Ayaw naman kalamanan. Ang dami na. Tapos yung po namin ano, iced tea lang po. Yung lang sa Picture. Ilan pong rice ma'am? Ano na lang, sir? Maglalagay ka na lang ng extra rice 3. Tapos 5 rice. Bali 8. Pizza. Ayan. Okay na po. Beef kare-kare po, nilagang bulalo, pork sisig, 8 plain rice, picture po na rice. 20 minutes din serving time. Salamat. Thank you. Hello guys, tignan mo guys yung bag ng anak ko. Ayan. Ganda, di ba? Ang cute. Ayun, no. Ayan. live po tayo. Ayan. Ayan, tao dyan, tao. Nagkukulit na. Ayaw sa akin pakita yung bag niya. Kapitulano. Oh. Saan galing yan? Sa Shopee? Ayan, guys, waiting tayo sa pagkain, guys. Yun ang dahil sa atin na yan na talaga. Daming kanin, no? Maubos mo yan. Nilaga. Baka. Dalawang sigong pizza, tsaka 7 up. Ano yan, te? Gari-gari. Sisig. Para malapit. Bilapit talaga sa kanya. Talagang maubos mo. Sige, sibog. Sibog. Kain na tayo guys. Ayan. Grabe lang kayo mag-ano yung pangalan ko. Kalimot ang pangalan mo? Ano nga ulit yung pangalan ko? Erika pangalan mo. Yo, ikaw! Sino ka? Si Mama. Wow, may ka-approve. Tapos mamaya ka pa blur. Blur mo nga yung mukha ko din, bro. Tapos mamaya magre-reklamo. Grabe laki ng ginastos. Yan mga idol, kain tayo. Sama natin yun natin. Siyempre yung anak ko. Siyempre yung aking pinakamagandang asawa. Hello, hi ka naman siya. Hi. Ayan po, tayong bulalo. Tsaka, ano ang tawag niya? Pare-pare. Tsaka sisig. Kasama naman natin si Bimboy. Yung gwapo kong anak. Hi guys. Kain na na. Hingal na hingal na siya. So ito po yung kumukha ko. Guys, busog na busog kami guys. Grabe. Dami. Di man maubos. Wow. Daming ala.
guys, pauwi na kami. Pababa na tayo, pababa na. Nag-iensayo sila oh. Lumakad yan. Nag-iensayo, lumakad. Tinuturuan, lawan. Bakit ate? Ano sinabi mo na? Artist pa lang. Meron po dito nag-model. Ayan guys, meron dito nagmo-model. Modelist. Ikaw Erica, mag-model ka rin. No? Hindi ka marunong? Ano lang? Yung babigin. Ako na lang. Ikaw, Bimboy, mag-model ka. Hindi ka marunong? Oo. Ito guys, bibili pa yung anak ko ng ano. Nak, ano bibilin mo? Ayun guys, pauwi na po kami. Pauwi na po kami. Kakatapos lang namin dito sa SM Bikutan. Ayan. Ang content naman yung lolo na. Ayan. Ayan. Mga kasama namin, oh. Hi guys. Maraming salamat guys. Bye-bye po. Ingat po kayo palagi. Paki-subscribe na lang po. Paki-pindot na lang po notification bell para update po tayo sa mga bago naming video. Maraming salamat po.